Hello everyone! Welcome back to my channel and ngayon po ay pag-uusapan po natin kung sino po ba talaga ang merong problema when it comes to dito po sa lumalalang traffic sa ating pong bansa. Sino ba ang may problema? Sino ba ang may solusyon? Ang pamahalaan nga ba o ang mismong mamamayan? Pag-usapan po natin yan. Yan po mga kaibigan, kung gurano, bako, disiplinado ang mga Pinoy. Ini po dapat na lane na ini po na lane na yan. Dapat po yan, belo yan dyan. Ta pwede dyan mag-agi anytime, mag right turn ang mga sakyan. Gibo nakaharang iniong mga Isus Maria Patawara Santa Maria, imbis na so traffic digde, so yaraon digdi sa part na ini sa likuran ko, ini sa linya ko, makaandar na para dahil naman magkabuhol-buhol. Bako talaga disiplinado ang Pinoy, my goodness.